Hello? May magnanakaw nakapasok dito sa amin, sir. Pakibilisan lang po. Sige, papunta na ako. Hoy! Hoy! Ano yan? Ano? Ikaw pala nagnanakaw ng mga pagkain nito? Taas kamay! Taas kamay! Tangin na! Ikaw pala yung magnanakaw dito ng mga pagkain, ha? Anong butong? Nauubos pagkain dahil sa'yo? Labas, labas, labas! Labas, labas! Labas, labas, labas! Ikaw pala yung... Dito! Ikaw pala magnanakaw ng mga pagkain, ha? Gutom lang ko, sir eh. Walang gutom-gutom dito! Makakulong ka ng 10 taon! Gutom lang ko, sir. Tangin na! 3 hours later. Guys, follow us on our Facebook page, Keso Vines, at pakisubscribe yung YouTube channel namin, Keso TV. Thank you.